Hi guys! Today gagawa tayo ng Chicken Macaroni Salad. Ito ang mga kakailanganin nating ingredients. Elbow macaroni pasta, mayonnaise, pickles, pineapple chunks, cheese cut into cubes, yung ating carrots na hiniwa din into cubes, and syempre yung ating chicken. So itong chicken pinakuluan ko na siya and hinimay ko na rin. So paghahaluin lang natin yung mga ingredients. First yung ating elbow macaroni pasta. Lagay natin ang ating mayo. So, dito ang ginamit ko is real mayo. And then, add natin ang ating chicken. Ang ating pickles. Pineapple chunks. Carrots. And cheese. And then, haluin lang natin siya. So guys, pwede rin tayong mag-add ng raisins or pasas. Optional lang naman siya. Haluin lang natin siya hanggang sa ma-spread na natin yung mayonnaise. Okay na guys, ito na ang ating finished product. So, i-chill lang natin siya sa ref for 2 hours and then ready to serve na. Ayan guys, so tikman na natin ang finished product ng ating chicken macaroni salad. So for exact measurement po ng ating ingredients, makikita nyo po ito dun sa ating description. So tikman na natin guys. Ang sarap. So, if nagustuhan niyo po yung aming video, don't forget to like our video and then subscribe to our channel po. So, thank you guys!